everyone and welcome back to my channel. So for today's video guys, pupunta kami sa Dasol ng aking mga kaibigan. Kasama ko, alam nyo na, matik na yan. So, Brian. Hi. Mamatay tuloy ako. Namatay siya. Nagano kasi sa COD. So guys, babalitaan ko kayo mamaya kasi hinihintay namin sasakyan. Sasakyan namin yung papa ni Brian. So, Ay, sasakyan mo siya? iba pala yun. Sorry, tita. Pero ako na yung mama mo ngayon. So, mamaya na lang tayo magkita-kita. Bye! Room tour ka mo rin. Ganda! Tangina nyo! Magkakajowa din ako. Puta kayo. Putang ina! Puta kayo. Magkakajowa din ako in the future. Yung playlist ng tatay ko parang ano? Inuman ng 90s. Ginagawa mo. Hey guys, bumibili ng saging yung tatay ko. So yun nga, no, madaling araw na nabibisit ako kasi hindi ko alam kung ano ilalagay ko dito dahil walang audio, yung video. Oo, totoo yan. Nakikita mo naman sa mukha ko. Tinaas ko na yan, tapos pinasa ko kay Brian. Kasi hindi ko nga alam. Kasi walang audio yung video. Buong video ko walang sound. Alam mo na. So yun nga, pupunta kami Dasol nito kasi nga manggabits kami dahil tapos merong babae dito na hiniram yung cellphone ko. O, tingnan mo, hawak sa dibdib yun. Tapos yan, W, sintayan. Titingin sa piling mo, putang ina. Uy. Nagbabalik ang voice over ng taon niya. Nag-explain ako kung nasaan kami. Kasi nga walang sound, hukin ng ina mo. We're here na. Nandiyan na. Bitch. Oh my God. Wah. Paalala lamang po, yung may mga video na may sound is yung iPhone 6 ko na hindi naman nasira. Pero ang pinag-video ko sa iba ay iPhone 7. So huwag ka malito at huwag ka magreklamo kasi nanonood ka lang naman. Haha, joke. So bye na, enjoy mo na lang yan. Tuloy pa rin ang vlog kahit walang audio. Enjoy! Hotel pa ako gago. Ay guys, so ito yung room namin, kaso Ano? sarado, kaya dito tayo matutulog. Sarado. Yan naman na Room tour ka mo rin. Wala. Asira, wala. Ganda! Dito si Brian, kasi dito kami. Pero hindi makikita, ganda. Dito yung room namin, Ipagdikit guys. na lang natin yung kama. Ipagdidikit na lang natin yung kabababay. Ilang days ba tayo dito? Isang linggo. 1 week! 1 week pa. Gusto ko 1 week. Gusto ko. Magluluto muna tayo kasi ano. So yun nga, nawala na ng sound. So sinasabi ko dyan, i-room tour ko kayo. Dito yung ano eh. Pag ano ko yung kama. Pag titikit, ewan ko. Tapos papakita ko dyan yung CR na napakalinis. Yan, sinasabi ko na maganda yung CR nila. Tapos pumasok ang Apple. Yan, pinakita ang ano, CR. Pa-Apple siya, pumasok doon, umapak doon. Tapos ganyan. Tapos sinasabi ko na maganda. Ano ba yan? Bakit humawak ako sa ilong? Basta ang ganda ko dyan. Tapos tinuturo ko yung kama. Ano ba? Yung Brian. Ang ganda mo, Brian, ha? In fairness. Tapos yun. Turo na ako count. Basta yun na yan. Beset. Sana all cookeries. Okay. Cookeries. Ano na yung lumpia namin? Bakit? Wala na. Na-deform na. Tabo. React. Hala ko. Oh. Kung ako sa'yo, Paul, tawahin mo na ako. Feeling. Yun po. Ang isa niyong Carol ay nagpiprito ng ating lapang mamaya. Sa true. Yan po ang ating cookeries. Nagka-live ka? Hindi. IG story lang. Ay! Hi! Hey guys! Nandito kami ngayon sa Dasol kasi why not? You got me singing way, oh, you look like a
guy, you could treat me right. Way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh. I could be the best thing in your life. Way oh. You got me singing. Way oh. You look like a guy, you could treat me right. Way oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh. I could be the best thing in your life. Kayo, makakajowa din ako in the future. Ay, malalande! Good morning, Dasol. Hi. My God. Wala bang afam dyan? Ay, mali pala. May jowa pala ako. Wala tayong beach. Wala lang. Trip ko lang. Papalunod. Hello. Tingnan kami, guys. Tinatawag na kami ng kanyang papa. Hi. Gaya-gaya ka, ba't ka naka-block? Kungoy. Ha? Tama ko mahal. Ay, shit. Bray. Lini. Brian, ito ulam natin kasi ngayon. Vegetable salad ang palaya. Diet. Guys, mag-picture kami. Wala naman natin ang papa. So ito. Picture lang kami. Sa itaas lang naman. Hindi ko na kailangan ng shirt. Uy, Bray! There's a lot of people outside. Naya kasi ako eh. Nahiya ako. Hindi naman maraming tao. May afang charot. Uy, charot. Joke lang. Uy, yung ganda dito. Oh, ay. Para ako hubad. Ay! Akala ko dito kasi ito ay. Gets mo ba yung aking punto, motherfucker? Dapat isipitan. Char. So yun, magtitignan kami ng photos kasi uwi natin, paalis na rin kami. So, sulitin na natin. Char. Ganda yan. Inaayos niya lang yung headband. Headband? Headdress. Hi guys, we're going home na. Ang bilis, oh my God, nagdasal lang ako. So emotional. Uwi na kami. Then guys, uwi na kami kasi nga may klase kami bukas. So kailangan na namin umuwi. So bye. So thank you for watching. Please do like, comment, and subscribe to my channel. Click the notification bell sa baba. Subscribe na kayo sa kanya, marami pa yung matututunan. Maingay mo? My God. Ano matutunan? Magkulay ka ng buhok. Okay lang naman. Ano lang kasi. Ay, lasing ka na? Ha? Lasing ka na? Puta vida. Di BBM lang dito ba, no? Oh my God! Ano?